Unbox my Mcbook Air. As you can see, guys, check it out. Macbook. This is my treat to myself. So I want to unbox na. Ayun. Ito tayo, guys. Ito ang feeling na makapalit ka. Buy something with yourself. I was super happy. Pero wala ka na po. Hindi ko sa tapos ko yun. See? Patuloy ko. Kanina ko po. See? Macbook. Macbook, guys, ha? Tadaan! Sana all may Macbook. Ato siya ginahinayan mo ka ng apply, guys, pa-surprise mo. Apple! Wow! Humot pa kayo, guys. Humot siyang apple. Humot ka siyang apple. Tapos, wow, ano na to siya, guys. Wow, inanin siya yung apple, guys. Super thin. Nipis gini siya, guys. Wow, may apple na ako. Ay, wow, may ano siya. Ano siya. Saan yan? Charger. Tapos, ano pa ba? Tingnan natin na may, guys. Wow, nindot. Actually, kung ano rin siya. Mura na siya o ka ng, saan siya? Tab o size. Unlike sa uban na laptop, like, hindi ko mabuhin siya ng mga brand, pero not Apple brand. Kuhan siya, lako siya, guys, o screen. Pero kini, handy na siya, easy ra dito. Mura naman siya magtag. Kung nakakabit na rin siya, kay kuhan siya, laptop. So, mga na siya, guys. Tapos, saan siya, guys? Only ang manual. And this is the charger. Wow, super high-tech ang charger, guys. Okay. So, there siya i-attach. Aywan, appreciate ko sa iyang charger, guys. Kaya, lagi siya yung pagalingon ka pin. So, may show gede. Lagi siya yung pagalingon ng pin na which is hindi magamit sa uban mga brand. So, tanong mo, guys. Look at it. So, ayan. Lamura na yan. Sumura na siya, guys. So, let's see and turn it on. See? So, wag din siya. Wala na siya yung puwan. So, hari ka din. Balik din. So, open ta, guys. Super investigation. Hari sa po. Okay. Tapos, okay. Ayun. Ito na siya. I-clear. Check pa lang sa ating na kung taga programa. So, direct ka. So, muna siya, guys. Pero okay naman silver nung sa gold. Pero okay din sa gold. Nindot sa tunggol. So, ano siya, guys? Wow, super new. Wow, it's very cool. Cool siya, guys. See, and let's see. Oh, taran! Tangalig sa kids lang. So, next. Need mas moving charger. So, this is it. May MacBook na ako, guys. See, tapos perfect ini sa ang YouTube. Kadua, online business. Ikatulo, trading. Aywa. So proud of it.
Happy with you guys. See? Super cute guys. Can't imagine. Muna siya ang kuhan. Ako ang remembrance for 4 years guys. For 4 years in my prestigious company. So this is it. This is what I achieved now. Thank you. Thank you 4 years. So, see? Guys, super sinaw. Di ka malain, ana. Super sinaw kayo guys. Di ka malain, ana. Sige, cut.